EDSA Alerto 24. Isang buntisang namatay matapos siyang masagasaan ng bus sa EDSA sa Mandaluyong kagabi. Ito pang masaklap, imbis na tumulong, tumakas yung driver ng bus. Si Marisol Abdurrahman, naka-alerto 24. Kasi dalawang buhay kinuha niya, di balik kung ako eh. Masakit dalawa eh. Balik kung buhay ko lang, pwede. Bakas ang labis na kalungkutan ni Jerry De La Cruz sa nangyari sa kanyang kinakasamang si Aveline Ayon. Namatay ang dalawang buwang buntis na si Aveline kagabi nang mabangga ng Jerry's bus sa southbound lane ng EDSA sa Mandaluyong City. Pauwi na raw sana sila na mahagip si Aveline ng bus. May bigla na lang sumalpok. Paglingon ko ng likuran ko, asawa ko na. Nasa gitna po ba yung asawa niyo nung nangyari? Hindi po, nasa gutter po. Pero taliwas ito sa lumabas sa investigasyon ng Mandaluyong traffic sector. Itong victim ay umaakyat-akyat daw sa baka bus at nagtitinda ng kanyang tuminda. So posible pong andun sa, kasi doon sa bus, ang tumama is yung left front portion. So posible po na andun po siya sa may medyo gitna. Left front portion, ibig sabihin sa may bandang driver. Pero giit ni Jerry, sa kanang bahagi ng bus na bangga si Aveline, ang masaklap pa. Sa halip na tulungan, tinakbuhan pa sila ng bus. Buti na lang daw at naplakahan ito ng mag-asawang nakasakay sa motorsiklo. Pero hindi pa rin mahagilap ang driver nito na nakilalang si Mariano Bato. Sa akin lang, sana sumuko naman siya. Dalawang buhay pa ang ginawa niya. Sana panagutan nila yung ginawa nilang alam. Ayon sa J-Ross, hindi tumakas ang bus driver. Ang automatic ang ano ng driver, ito kukuyugin ako nito, sasaktan ako ng mga to. Yun ang instinct agad ng driver eh. Eh umiwas lang. Pero nasaan po yun? Ano sa amin ho? Nasa ano namin? Oo. Kasi pupunta na po kami sa pulis. Sinagot man ng bus company ang lahat ng gastusin, hustisya pa rin ang hiling ng kaanak ng biktima. Lalo na't hindi lamang kanyang buhay ang nawala, kundi pati buhay sa kanyang sinapupunan. Nahaharap naman sa kasong reckless imprudence, resulting in homicide at abandonment of one's victim ang suspect. Marisol Abdurrahman, Nakatuto, 24 Oras.